dugo nimo wala to. Wala. May wala ha. Nag-explain ko siya mga ma'am ha, paminawa ko ma'am. Nag-explain ko siya mga paminawa ko, kaya importante ko sa nakalawasan ha. Explain ako. Ganito rin ma'am, kung wala pa kang masahe mo, balay sa uric acid, balay sa sugar. Ha? Balay sa uric acid, balay sa sugar. Ha? So automatic ma'am kung mataas ang atong uric acid, ang atong dugo mag-sticky. Dili maayong circular sa dugo. Ha? So kumabot ang time nga di na magkaroon circular ang atong dugo, kung atong na-i-refer sa doktor mo ni pinakababang rason, nga nung i-dialysis ang tao. Depende lang din sa doktor. Ha? So karon, pag matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao, kung taas ang uric acid kani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas kaning wala may maygo. Kung matake ang stroke or mild stroke sa usa ka tao, kung taas ang sugar kani dire, ang mapikton sa tao hap siyang lawas kaning tuo may maygo. Ha? Una kung nakapansin ka nga ang atake sa stroke dili parehas. Ay wala, naapoy tuo. Wala ang explanation ano dito sa parehas. Karon pag atake sa stroke ma'am, sugar ang uric ang sabay pero tagas. Ang resulta na niya ma'am, gulay na jud na kita kalak ako magsabay ni daw ha. Napi atake nga pati baba madamay. Ha? Ang ano? Kasi dili. Kita na po. Sunod na kung wata, tawag ako ng stock dito na sa banko. Aron ma'am, may manikamot yung damang wala ng dialysis, wala ng stroke, wala ng mild stroke ma'am ha. Manikamot ang kanang uric acid na to dire dili mo taas ha. Una-una bawal manigarilyo. Bawal mo inom nga makahubog. Ha? Bawal sigarilyo, bawal inom, bawal mo kagusta nga nay kaliskis. Pasayan, lokon, alimango, lamang loob sa hayop. Manok, baboy, baka, kanding. Lamang loob ha? Sabi na dyan si karne ha? Ang pinaka-traitor sa tanang gingon ako, ma'am si pasayan o si alimango ha? O na pinakadakong ha? Sige lang, idugay pa man po mo. Atake. Kamay. Kamay dili. Kaya nagitandong na ko ni mo ma'am. Lusay niya. Ay kumpiyansa na kadako na diya. Ay kumpiyansa na kadako na. Ganun lusayan ma'am. Pag na ito ni tandogon mo dako ni mo. Ninungdan nga nung naitao mo sa sugod.
Awa man daw sa maestro, bakit sa mga paralyze, ha? At tawagan ninyo mga osteoarthritis, ha? So, para dili matake niya, mamuna-una bawal mo gutlog, manok, ginamos, bulag, aya, pasayan, mango, balot, ha? Ay, naku, sa utang dito sa... Wala, ha? Wait, sa ta.